You call in my life, you break the line. I'm falling for you. You're stuck in my mind. Hi guys! Good morning and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, hello! I'm Ronnie and welcome to my humble channel. So in today's video guys, meron akong gustong wala na akong gustong sabihin nung previous na videos ko na umiyak ako. So sorry about it, hindi ko lang talaga napigilan and yeah, sometimes meron naman tayong ganong mga, 'di ba? Yung mga emosyon na tumatakbo sa atin, but yeah, we'll still keep on going. Life must go on. Life is too short. We have to enjoy, right? So anyway, guys, in today's video, I will be doing this glow transformations. Pero hindi ganun siya hindi to inisip nyo na glow transformation like yung sa mga TikToks. Kung mga TikTokers kayo, alam nyo yung glow transformation, di ba? But I will not do the same. Medyo, we'll see what we can do at the end of the video, pero ganun yung gusto kong bet, ganun yung nasa mind ko po. so yeah, without any further ado, let's jump into the tutorial. Medyo pag may nakita kayo medyo maitim yung colors ko, pagpasensya nyo na kasi ano pa yan sa ating pagjujuntis. Anyway, gumamit ako ng wet wipes to clean my face. Then next, I will be applying this Oriflame na day cream na may SPF 25++. And wala pala, SPF 20 lang pala to. Pasensya na kayo guys kung ito lang palagi nakikita nyo sa aking video na ito laging nilalagay ko. Kasi wala na akong ibang sunscreen guys. Ito lang yung meron ako dito. And nga pala guys, I will try to, alam niyo yun, magsalita sa vlog na ito as much as possible kasi medyo tahimik ngayon. Walang mga ibon na kumakanta, walang mga sasakyan na maingay, pero maya-maya dyan yan. May trabaho ngayon guys. And then next, mag-apply ako ng moisturizer. Ito yung CeraVe. Lalagay ko lang siya dyan. Lalagay lang ako nitong lip care from Vaseline. Ay, nako. Para ma-moisturize yun dyan yung ating lips. And after, gagamit lang ako nitong Maybelline na Fit Me Foundation in the shades 210. Lalagay ko lang siya, i-dot ko lang siya sa face ko. And then, gagamit ako ng beauty blender para i-blend. Lagay ako ng konti pa para sa lieg. Kamusta kayo these days, guys? Okay lang ba kayo? Dito sa Sri Lanka, ano pa din, may restriction pa, hindi pa pwedeng makapunta ng, hindi pa pwedeng lumagpas sa boundary ng province to province kasi may restriction pa. I miss eating outside. I missed outside food. Or may ganun. Grabe talagang pandemic na to. Ay nako. Hindi ko alam kung kailan matatapos. Kasi may mga bagong variant ng di ba? Sana matapos na talaga to. Para bakasyon na ako sa Pilipinas. Then, isiset ko lang yung face ko using this Savannah Colors na pressed powder. Alam niyo, nakita ko itong Savannah Colors na to na brand sa kay Leticia. Alam niyo ba si Leticia, guys? Kilala niyo, di ba? Lagi akong nanonood ng video niya. Ang super galing niya mag-makeup, sa mga transformation at maggaya-gaya ng mga mukha ng mga artista or mga K-pop. Sobrang galing. Very, very talented na pagka-babae. And gagamit lang ako nitong brow soap. Nabili ko to sa sa Daras.
And then, spray ko lang siya nitong Aroma Magic Aromatic Skin Toner. Spray ko lang dyan. Tapos gagamitin ko yung etong spoolie niya. Pero before that, i-brush ko muna. Hindi ako nag-ahit ng kilay, guys. Ha, tignan nyo. 'Di ba? Sabog yung kilay ko today. Pero hayaan ko lang 'yan. Kasi hindi naman siya ganun kapangit talaga tignan. Kasi minipis lang yung mga hair na andyan sa baba. Then, ibabrush ko lang siya pataas. And then, after ko gamitin ito, i-fill in ko lang yung mga gap na makikita ko. Like, dito, kita nyo yan, may gap yun. I-fill in ko lang siya. Pero hindi ko siya masyado ipakak yung kilay ko. Ay, naku. Mga ilang minutes din ako nag-stop ng pag-film dahil nga sa ang ingay ng sasakyan. Ay, naku, kakainis. So, then, ano na ako ng eyeshadow. Ito yung gagamitin ko, yung Full Color na palette. At yung shades na gagamitin ko dito is yung, ano ba? Ito, Coffee Rose. Yun siya. Oh, sorry. Coffee Rose. Nitignan ko baka mali kasi yung maturo ko. Ilalagay ko lang siya all over my lids. And then, in the same palette pa din, ito yung gagamitin kong pangsapaw. Ito yung brown gold. Ito yung brown gold. Parang may shimmer siya. So, gagamitin ko lang yung finger ko. Pag alam nyo guys, pag may shimmer, mas maganda na gamitin nyo yung kamay nyo ng paglagay kasi mas maganda yung application niya kaysa sa brush. Ay, nakikita nyo ba? Sorry. Akala ko natakpan na naman yung ano ko eh. Okay naman na. Then sa baba, gagamit lang ako nitong kung anong pinanglagay natin sa unang layer ng kulay sa eyelids. Yun din yung ilalagay natin dito sa baba. Naririnig niyo yan, guys? Yun yung problema ko. Kasi alam nyo, pag hindi ako nag-film, hindi yan maingay. Pag naka-on na itong camera na ito, saka yung mag-iingay. Naku, mapagbiro talaga itong mga lorry na ito. Tumahimik din. And then next, gagamit lang ako nitong Miss Rose na eyeliner. Hindi ko open. So, yun siya. Ilalagay ko lang siya hanggang sa inner corner ng mata. And then, maglalagay lang ako ng brown eyeliner. Pati na din sa baba. Brown liner lang gagamitin ko guys ha. Hindi black. Baka, hindi ko alam. Lumalabas na pala, may nakasilip na pala dyan sa baba. No? Then, magkukontour na ako ng nose ko, guys, ha?
Pero maglalagay muna ako ng yung foundation na nilagay natin sa mukha ko, yung Maybelline Fit Me na 210 na shades. Yun yung ilalagay ko sa bridge of my nose before ako maglagay ng powder contour dyan. Sandali. Naghahanap ako ng brush, guys, na pwede kong gamitin pang lagay sa contour. Hirap na. Konti lang kasi yung brushes ko, guys. Wala. I will use my finger na lang. Ay, nako. Pero kailangan maging precise tayo sa paglagay ng ating kasi it's okay. And then ganun. Okay. Enough na. Kasi masobrahan. Tapos maglalagay lang ako ng gamitin ko din same shade na ginamit ko sa eyeshadow, yung gagawin kong pang contour sa aking nose, yung coffee rose na shades. Time-lapse ko lang lagi, guys, ha, kasi para madali. Baka kasi mabore kayo, hindi ako masyado magaling contour ng nose. Tapos binake ko lang yung kinontour ko sa nose ko gamit nitong Savannah Colors na pressed powder, and then magkukontour ako sa face ko using the same kulay pa din, itong coffee rose na nilagay natin sa ating sa ating eyelids. Yun din yung gagamitin ko pang contour. Tapos gagamit lang ako nitong bigger brush para i-blend. And then I will remove that binake natin sa ating nose. Gamit din ito yung pinang-ano natin sa contour natin. Maglalagay lang ako ng highlighter sa bridge of my nose. Ito gagamitin ko from Kiss Beauty na highlighter. Then, for my blush, gagamit lang ako nitong Nicara palette. Then, gagamit lang ako ng eye curler. Lashes curler pala, not eye curler. Gusto ano kaya pag kinerm yung mata mo, no? Ano kayang kalalabasan, ano? Lalagay ako ng mascara, and we'll see if maglalagay din ako ng falsies. Pero pag naglagay ako ng falsies, maglalagay na lang ako off cam, guys, ha? Kasi yun pa din yung isa sa pinagpa-practicean ko. Alam nyo yan, guys, sinasabi ko yan sa vlog na hindi pa din ako ganun kagaling maglagay ng falsies. So yes, naitawid ko din yung paglagay ng eyelashes. Then maglalagay lang ako ng highlighter dito sa inner corner ng aking mata. Ito pa din yung gagamitin ko from Kiss Beauty na highlighter. And then, the same highlighter, maglalagay lang ako sa cheekbone. Kasi, diba? Ang ganda talaga ng highlighter na ito from Kiss Beauty. Ayun! Ah!
Diba? Glow. Yun. Bago tayo maglagay ng lipstick, tapos maglalagay ako dito. Para glow-glow tignan talaga. Parang buto na ako, guys, ano. Pero alam niyo, yung appetite ko this time, sobrang ganda ng appetite ko kasi grabe akong kumain ngayon, pero hindi ko alam, hindi ako tumataba talaga. Kahit anong kain ko, kahit anong lamon ko, hindi ako. Tataba ako pero konti. And tataba yung weighing scale, pero hindi mo malalaman sa katawan ko na nag-gain ako ng weight. Totoo yan. So, yun, diba? Lagyan natin ng marami para talagang glow na glow dyan. Then, maglalagay ako sa lips ko. Ano bang ilalagay ko sa lips ko na kulay? You color my life, you break the line, I'm falling for you. You're stuck in my mind, just all the time, I'm falling for you. And tell me your secrets, I will tell you my secrets. We are different colors, but I like it, Why, baby, do you look so pretty in your smile, my, baby? I'm almost breathing, tell me why, baby, do you look so pretty in your smile, my.